Andito na naman tayo sa ano, nagbibenta ng pinya mga guys, no. Itong matamis na ano, Biskaya na pinya. So galing ng Biskaya na pinya ito mga guys. Ito yung matamis na pinya mga guys, no. So napakamura mga guys, no. Ito solid mga guys, Ayan. Ayan. So pwede natin pabalatan dito mga guys. Binabalatan nila yung pinya dito. Ayan. So nandito pala sila araw-araw, mula umaga alas 7 hanggang alas 12 mga guys, no. Pre, alas 7 ng umaga, no. Ayan, ito yung kaibigan natin mga guys na nagbibenta dito. Ayan si Busing. Ayan si Busing. Di ba? Pag bumili kayo ng pinya mga guys, kung hindi nyo ito makikita itong mukhang ito, huwag kayo bumili. Ayan, ito. Pag nakikita nyo itong mukhang ito, dito kayo bumili mga guys. Siguradong matamis. Ayan. At ito yung kasama niya. Ayan. Mabilis na magbalat yan. So dito lang sa Romulo Highway mga guys. Mula doon sa may munisipyo, nasa mga 300 meters lang papuntang Lingayen mga guys, no. So pagkagaling tayo ng Aguilar, bayan ng Aguilar, papuntang Lingayen. So tapat ng Kingdom Hall mismo. At dyan lang yung ano, bilihan ng balot mga guys, no. Ayan, no. Bilihan ng balot saka itlog maalat. Ayan. So hindi na natin papakita yan dahil ito lang ano, pinopromote natin, no. So nandun lang yung Jeric Muffler Shop. Ayan. Shout out sa'yo, Jeric Muffler Shop. Ayan. So dito lang mga guys. Ayan, punta na kayo dito. Para may labay toy ken masami yapin niya. Wadya laba. Pananapan nyo ni Sayay pinya, masansamit. Malamis. Pagkila man ubak ang dala. So no labay yo aga ubakan sarag tuma si kila man ubak. May numay mo laba so panubak. So panagbangwit wala ma. Aman laba. Salamat.